Ming piece. Pansit, bihon gisado. Babalat ng hipon at magluluto ako ng bihon gisado. Oh, wow. Masarap yan ah. Kaya, Bihon Guisado. may ito. Ito, wala. Iba namang mga ricado. Hipon yan ah. Hipon. Ito yung pinatubo kong bean sprout. So, pinapakuluan ko yung ulo at balat ng... Let's put the chicken.